Hi! Welcome back to my channel. It's me again, Tef Honey. And for today's video, ang gagawin ko is step by step ng pag-apply sa aking face ng Laikou products. Ano po siya? Japanese products. Anyway, ito siya. Yes. Nabili ko po siya sa Shopee. In-order ko siya sa Shopee. And worth of 455 pesos. And madali lang naman din siyang dumating. Anyway, meron siyang 4 products. Ito po siya. Yes, worth of 455 pesos. So, 4 products na siya. So, hindi na okay na siya, 'di ba, sa presyo niya. Hindi na masama sa presyo. And then meron po siyang mud mask. And then, meron siyang serum. Eye cream. Yes, meron siyang eye cream. And then, meron din po siyang essence cream. Sakura essence cream. Anyway, itong pag-apply ko po sa aking face is process ko to kung paano ko siya i-apply sa aking face. Yung pagkakasunod-sunod niya is sa akin lang po yun. So, without further ado, let's get started. Alright, and then, first po natin gagamitin is, anyway, first time ko itong gagamitin, and I'm so excited naman na sana is mas naging radiant and mas kuminis pa yung aking face. Pass! Okay, first is gagamit po muna tayo ng mud mask. Ayan. Ito po siya. Anyway, ito po yung laman niya. Ayan. So cute, and cute color, and so attractive. Even the packaging. Alright? And then, ayan. Anyway, meron siyang spoon. Small spoon. And then, open na natin siya. Anyway, inopen ko na po siya kanina to check kung ano bang color. Oh my gosh, ayan. Inopen ko na siya kanina to check kung ano bang color niya, sa yung laman niya. Ayan po siya. Ay, nagkalat-kalat na. Okay, okay. Maglalagay po tayo sa ating pes. Ayan, so, ang lamig. Anyway, 10 PM na po dito. Sa inyo po, anong oras na? Ha? Okay, magalagyan. Siguro naman kasya na to. Binasa ko po na po kasi to before ko siya i-apply. So, kailangan talaga natin basahin muna the instruction para mas mabilis tayo dito sa video na to. Anyway, and then, ayan, after mo po magalagay sa inyong face, using your fingertips, ayan, i-spread po natin. Avoid sa eye area po natin, okay? Avoid po natin sa eye area natin. Anyway, hindi ko pala po nasabi. You need to wash your face po muna, ha? And, kailangan malinis po muna yung ating face bago po tayo mag-apply dito. And then, ang ginamit ko pong facial wash ay natural white cleanser. Meron po ako niyang review. Paki-check po or ilalagay ko na lang po yung link sa description box para mapanood niyo po yung video na yun. So, anyway, brightening peeling cleanser and then white cleanser. Avon products po siya. Meron akong reviews niyan. So, sana mapanood po na. Ay, pumunta na siya sa aking, ayan. Ganyan ko siya i-apply. So, dahan-dahan lang naman po sa ating face. Huwag mo natin masyadong ganon, scrub maigi sa ating face. Anyway, tawag dun, like this po, masyadong ganon. So, dahan-dahan lang po sa ating face. Kasi syempre, iniingatan din natin ang ating face. Anyway, sabi po dito, using mud mask, sabi po dito, apply a layer of mud mask to clean skin. So, yes, to clean skin, yes. So, first, ano naman ako, nag-wash ako ng face, yan. Avoid touching the eyes and lips area. Oh my gosh, yan. Leave on for 10 to 15 minutes. So, while hinihintay natin yung minutes na yan, so, babasahin ko muna sa inyo kung ano ba yung ano ba yung effects niya. Usage. Kung may warning din. Yes, yan. And then, continue natin. Wash off with water and wipe clean. Then, yan. Wipe off water and wipe clean na po. Effects po niya is, Laikou Japan Sakura Mud Mask is rich in sakura extract and various moisturizing ingredients. It can effectively replenish moisture and nutrition, make skin rosy and shiny. Wow, make skin rosy and shiny. So excited. Sana, mas kuminis pa yung aking face. Its volcanic mud minerals have a porous structure that replenishes water, controls oils, clean pores, and remove age keratin. The delicate cream and sufficient make the skin clean, soft, transparent, moist, and smooth. So, meron dyan sabi dito, before using, we suggest to have the allergic test on the back of your ear. Yes, of the back of your ear. Anyway, trinay ko naman po siya kanina, nang dumating to, kaninang hapon. So, nilagay ko naman dito. Wala naman po nangyari after 4 hours. So, siguro okay naman siya sa akin. Sabi dito,
allergic test on the back of your ear. So, wala namang after 4 hours, wala namang nangyari. So, ayan, trinay ko ngayong gabi. If no symptoms of allergic appear, use the mask on the enter parts of your face. Alright, hintayin lang muna natin yung sinasabing minutes dito bago natin siya i-wash. So, after po niyan, i-wash po natin ang face. Alright, i-wash po natin ang ating mukha. And then, magbabalik po ako. Alright, I'll be back. And hi! Natapos ko na ang 10 to 15 minutes. And, ang gagawin naman po natin is i-wash natin yung ating face para mawala ang mud mask na inilagay natin sa ating face. And then, next po natin gagamitin is Sakura Serum. So, wait lang muna. Mag-wash lang akong face. Hi! Ayan, natapos ko na. Nagpapag-wash na ako ng aking face. And sabi ko nga kanina, next natin gagamitin is ang Sakura Serum. Alright, ito po siya. Oh my gosh, ang hirap ngayon. Ayan, nakapan ko na. Ayan, ayan yung packaging niya. Nakikita. Ayan. And then, ito po yung naman niya. Yung bottle niya. Sobrang ang cute. And then, sabi niya dito, usage after skin cleansing, take 2 to 4 drops of serum onto the palm of your hand, then apply evenly on the face. 2 to 4 drops. Sabi niya dito, 2 to 4 drops. Ayan. Tapos na ako mag-wash using my cleanser, natural clear white cleanser. And then 2 to 4 drops daw onto the, sa palm nilagay. Pero ako dito ko na lang. 1, 2, 3, 4. Ayan. Nilalagay ko. And then spread natin ulit sa ating face. So, kailangan matyaga tayo dito sa pag-apply kasi more products yung i-apply natin in one product. Ayan. Na-spread ko na all over my face. And then, so mag-wait po tayo ng, for me, mag-wait ako ng 1 minute para i-apply naman ang third product. Okay? Before that, explain ko muna, basahin natin kung anong meron dito sa serum. This serum is rich in Sakura essence, making the skin moist and soft. Sakura enzyme has the effects of shrinking pores, balancing the skin, secretion of water and oil, rejuvenating skin and removing acne. Sakura glycosides can help the skin resist oxidation, brighten skin tone, and reduce existing spots effectively. Yes, Japan Sakura Serum. Hindi pa kita yan. Japan Sakura Serum. Sabi niya dito, shrink pores, remove acne, skin rejuvenation. Alright? So, okay na yun? So, 1 minute naman na. So, next po natin ilalagay is essence cream. Ayan. We need to pa-dry muna natin sa ating face. And then, next po natin ang essence cream. Ayan po siya. Napuputol-putol yung video ko. And then, ito na po yung next kong ilalagay. Pang third ko po siyang ilalagay sa aking face. Ito po yung packaging niya. Ay, packaging. Ito po yung laman niya. And then, this, ang kaniyang box. Ayan. So, open na natin. Ang laman po niya is, ganyan. Ayan. Ang laman po niya is, ayan, hindi siya masyadong, ayan, ayan, as you can see, ayan, white. And then, sabi po dito, after cleansing the skin, after cleaning the skin, take an appropriate amount of Sakura essence cream center on cheeks, on forehead, spread on over face, slightly massage for absorption. So, ako naman sabay-isa kong ginagawa is, sa akin lang po itong process na to. Lahat ko siya gagamitin. Ayan, naglagay na tayo ng konti. Ayan. Then, spread natin. Ayan. Natapos na natin ang paglalagay ng ating essence cream sa ating face. And then sabi dito, the Japan Sakura Face Cream is rich in Sakura active extracts and nicotinamide ingredients, fully moisture the skin and replenish nutrition, infuse energy into the skin and enhance skin elasticity. It solves skin problems like dull skin, fine lines, and skin aging from inside to outside. It improves the skin vitality and rejuvenates the regions. So, ayan. Wait natin na dry muna siya na mga 1 minute siya hihintayin. And then, sabi po dito, meron din siyang warning. In case of sensitive skin, please perform a skin energy test on the insect of the arm before use. So, baka may sensitive kayong skin. So, kung gano'n, so itas muna po natin. Discontinue use if any allergies or discomfort occur. Alright? And next po natin ilalagay is eye cream. Ayan po yung paano niya, box niya. Open na natin. Ayan. Ito po yung laman niya.
And then, yung box niya. Sobrang cute. Ang cute talaga niya. Ang cute. And then, sabi po dito, eye cream. This eye cream contains sakura essence from Toki in Japan, which moisturizes the eyes and helps to remove fine lines. It uses precious nicotinamide to brighten the skin and reduce dark circles around the eyes. Thin as feathers and soft as velvet, it creates the healthy and bright look of the eye. So, mag-a-apply tayo ng appropriate amount of this cream. Apply it to the skin evenly around the eyes. And then rub your eyes gently with your fingertips until the cream is fully absorbed. Anyway, gusto ko lang sabihin na meron din akong review sa pantanggal ng eye bags. Eye gel patch, pantanggal eye bag. So, lalagay ko rin siya sa descriptions link. Yes, yung link, ilalagay ko sa descriptions para po mapanood nyo rin yung AKING reviews doon. And then, maglagay na po tayo ng eye cream. So, konti lang daw na. Oh my gosh. Ay, hindi ko naman parami. So, lagay na natin dito. So, dalawa na yung aking pantanggal eye bag. So, gagamitin ko rin siyang dalawa. Ayan, natapos ko na ang aking 4 products na nilagay sa akin. Anyway, sana nagustuhan nyo tong video na to. And please like, comment kayo sa baba kung any reactions or my questions or anything na regarding this product. And thank you for watching. And don't forget to subscribe. And click the notification bell para updated ka whenever I upload the new videos. Bye! Thanks for watching. Anyway, magbabalik po ako after 1 week regarding sa product na to, kung ano ba yung effect niya sa akin. Kung akong mapapakinis po ba niya yung face ko, kung ano yung effect nga, yun na po. Ano po yung effect niya sa akin? And sana maganda yung results. And then, bye! See you on my next vlog and thank you for watching!